gihangyo si Rimayas sa mga tao sa pag-ampualan kanila. Okay. Huwag mo na ako tinuan, di ba naghangyo ka? Pero namin nagsunting ng mag-ampo kita o naay, nag-Diyos-Diyos di mo dito. Ako pag gihangyo ko sa mga tao karon, gihangyo ko sa espiritu nga dawatan ni kinaay katalaman, lilo, o ako ng panahon sa lahat na ito, nasa una. Walang nibiyak ko sa tanan. Sa Ginoo, makita sa buwan. Manang ako sulukod, ubos ko ha. Manang lisod na ko ito, kaya na ubos. Pero ako'y nagsulti sa kamaturan. Dili ko ito, dili reliyon, isa lang ang reliyon suka. Kaya may mga sunod ka na ako, pasaan ang akong cross. O, pamtalpasan. Kita nakakatulad ka na ako. Tungod ako, tingnan mo doktan, tama? Tungod na ako, nag-aantos na sa una. Diyan tungod sa atong pagkamalagot tayo na nagkakaroon, nalipay na ta. Mo ito kakahapon ang atong binasag, ihangyo si Rimayas sa mga tao sa pag-ampualan kanila. Okay. Mo mo na atong tinuan, di ba naghangyo ka? Pero namin nagsunting ng mag-ampo kita o naay, nag-Diyos-Diyos di mo dito. Ako pag ihangyo ko sa mga tao karon, ihangyo ko sa espiritu nga dawatan ni kinaay katalaman, lilo, o ako ng panahon sa lahat na ito, nasa una. Walang nibiyak sa tanan. Ako ang giantusan, Papa Jesus, dili ko pare, dili. Kaya anak ko, mugamit sa naspos. Sa una na lang ako, ang matulitian niya sa ako, Holy Trinity. Walang, pulong, si Kristo buhat. Ang buhat sa si Kristo, niya ako sa buhat ni Kristo, nagwali siya. Ipalansa ka din niya sa cross. Nakadabuhat, di ba pagkatas, ipalansa din niya sa cross. Pero nakita lang sa inyong buhat, sa inyong panangbuhay, wapo ka, kisol mo, wapo ka na, wapo ka na magsunti. Pero, di ay mau ang iyong pinamatan. Alam din ka. Kaya magwalit sa tinod sa balang kasulatan, dili sa pamaro. Tama? Dili sa iyong posisyon. Apostoliko, posisyon ba sila? Wala katahapon ng iwan sa salas na ako rin sumpay ni kayo. Pabalik mo po sa espiritu ko sa tinuod na. Kamay ko na ko. Diba sa pagtulunan, nabay-bayin ta. Magkita ka asang balawang espiritu kino sa lahat. Pero wak ka kakita. Tama? Si tinuod na, gusto mo lahat. Hindi na kayo. Manay karoon na ikaw na. Kapapong ko sa espiritu. Salas sa 42, 4. Ibutan ko sila kung mauta na, mo ni kagapon na naman sa to, yung so mo ni ibalanong naman din naman na. Para yun makita nila ang sa isulti, yung subayon din yung sa walang suratan, akong ipukas nga amo ra mong ng natin ako. Kaya lang ipamati ang kalibutan mo, nagtaghanon mo ka, nagpasabasa. Gusto na sila, tama? Pero kalibutan mo ba, mamatay pa? Tama? Kamu sa daan yung ako, biyahe sa halat ka rin. Biyahe sa iyong pagtulong ano, di ako na luwas. Kaya, basag nahayagan mo dito, nahaging espiritu, nahaging anak sa tao, yung nakuhali. Nahagin ang espiritu. Mateo, sulat ni Mateo. O niya, lingon ka na po sila. O ba lingon niya, ha? Kaya lingon man sila sa istorya sa unang. Ibutang ko sila, kung mao ka na, mag-ato ako sa Ginoo na atong Diyos. O bisan, kung sa isulti niya, tumanan ko kamo. Okay. Kaya nagawta naman sa Rimayas, ampok mi. Tama? Muna ito limon nyo. Iampok mi sa Diyos. Kaya mangiraw ko rin, mamingkamot may mamutungan kanimo sa imong isulti. So, dito ka kaya sayas. Ibutang ko na sila. Kumaw ka na, mag-apo ako sa Ginoo na atong Diyos o bisan kung sa isulti niya, tumanan ko sila. Muna karon, ang pag-damo din kay mag-ampok mo. Tama? Eh dito mo na ako nagbalik gamit ang espiritu mo, reflected ko na ako anak. Pero ang tao, dinay mo ito, o tungkol tinaan sa tao na tinunguan. Mana nga, nag-ampo ko, kumao ka na, eh dito mo na ako, mangayop ko sa Ginoo, tarong sultian ko nila. Tama? Mana di, kumao ka na, dito mo na ako, mangayop ko sa Ginoo, na atong Diyos, ubisan ko sa isulti niya na ko, o man ang isulti kong sulti. Magkandong siya sa kalayo sa espiritu. Amen? Amen. Patay na ito. Itong suga. Mga na nga, wala man ko namunyag. Wala ko nangasal.
Tama. Dili mo na akong katungod. Ang katungod ni Juan, iyang katungod. Wala si Kristo nagpandong po, nagpabunyag. Ako po nagpabunyag ko sa reliyon. Amen. Kaya karon gisugo, ipadala ko sa Espiritu. Ang Espiritu na ko kan, kung mao ka na, mangayo ko sa Diyos, karon sultian ko niya o akong isugilon ninyo. Amen. Wala nang nagsige kung sugilon karon, bahala di mo mutuo. Tama. Mo to ingon niya ho. Ayan ang isa so. Unya mingon sila kanako, manapod na ha. Mahimo untang matinud-anon o kasaligan saksi batok kanamo ang Ginoo kung dili kami matinumanon. Mao na ang ilang ingon. Nagsaad siya, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta minsan sa Mateo. Kung saan man yung pagtuman nga wala makakabalo unsay ang balaod. Ayaw ko gamitang mahimo mong halagdon o daghang kay ginana. Ayaw ka mo pagsimba og mga Dios-Dios. Kung naamoy agalon nga tawhanon, murag kato naman inyong agalon. Walay tao makaluwas. Kanang mga tao nga nagawali mo aron ay iwag, aron dili abot sa espiritu na ay magpandong. Tama? Mana na, pamana kung wow ka na, hindi no. Wala na magsulti ano pa magis. Wala say, mausap ko kay gusto gyud nga masayran sa tao, nga naagid tao magamiton. Kung kinsa kanya tumausap ako, malimbungan ang mga tao tungod sa inyong gaandan nga pagtulunan. Amen? Amen. Kasalanan saksi bato kanamo ang Ginoo kung dili kami mutuman sa tanang mga sugo nga ihatag niya kanimo alang kanamo sayon man kami ulisod tumanon gayud namo ang pulong sa Ginoo nga atong Dios. Ato pa kung ang unsa akong ihatag ninyo sayon magdili sakit magdili tumanon ginyo tumanon na ninyo. Ito makamuna ko nga ang akong giwali Dios ni Jacob Dios ni Abraham. Sulugoon lang ko sa Diyos, dili ko sulugoon ninyo. Kaya kung sulugoon ko ninyo, sige kong daig-daig ninyo. Kung sulugoon, kung ulipon ko ninyo, sige ko ninyo subuon. Ang Diyos may nagsugo na ako, para sugo, anak, isulti ni, kay maminaw na sila, bidan, maminaw na sila. Amen? Amen. Mama, naiingon nila, tumanon ko ng pagbuot din sa iyo, so sultian ko kamo unsaon, unsa yung pagbuot. Kay kung buhaton na mo kini, walay kadaot na mudangat ka na mo, okay? Ano ang iwan niya? Ito pa, kung tumano ninyo, pagpapos, pagpasaylo, bala, asawa, kanang akong inasulti, naamang ina sa Biblia, kung inyo nang tumanon, wala, gyoy bungkag na pamilya. Tama? Dili ko makatag ninyo gahom, oy. Dili ko iwan ninyo nga maluwas mo sa akong tinuan. Tama? Maluwas mo sa akong binuhatan. Amen? Amen. Nagwali man ko. Pero kung nagsaad ka, nga maluwas ka sa atong tinuan, pakitaan ako sa iyong pagtuo mo walay buhat. Bala kung nagpabilin ka diha, iya ka sa kalimutan. Mamatay sa ka. Hinunay langit. Tama? Pero kung agi magkagabulahanan, nga ilahay na bata, tupat siya sa kanyang karbo. Ako gusto ko kahit naay nakabiling buhi o kadaan daw ginahusay o tamasa kadasa ang tubag sa Ginoo sa pag-ampo ni Rimayas. O tubag sa Ginoo ha? Ginoo gini ha? Mo man Ginoo ni Rimayas. Mangaya ko sa amahan aron sultihan ko kamo sa tubag sa Ginoo. Amen? O man tubag sa Ginoo. O dili ni sinuli ha? Dili ni sinuli. Sinugo ko. Ulipon ko sa Diyos. Alagad ko. Dili ko pala sinugi alagaran. Ay mga pulpito. Paano na nang basa ay makarilit. Pero kung nakakay aladon, hindi ka karilit. Nagsige kayo, Lord, sige ka pangayo sa Ginoo. Pero wak ka nakabalo. Naana di ay ang sugo. Okay? Human sa napulong ka adlaw, misulti ang Ginoo ka na. Okay. Ano napulong ni ka daw? Then pamangis, napulo ka babae. Mana niya? Sa napulo ka daw niya. Busa giinan ko ang tanang opisyal sa kasugaluhan na uban ka ko ingon man ang tanang mga katawhan o si Johanan na anak ni Kalia. Ano na ingon ha? Giinan ko sila. Okay. Ano na giinan niya? Ito ilanong pag-usap. Pinaakin ako. Kaya Espiritu naman na ko, ilanong ko pag-usap
pagtuman ninyo kung isa kanya tumuusap karon, mao man ang gamiton sa paghukom. Wala may nakuha sa mga ani. Nagkuhan man ang pulpito, kaya ikatungod, basta narin sila na katawhanon mo na. Amen? Amen. Wala nagpasabot na sila, iya sa yawa ko na. Di ba na-speak nila? Kaya sila, Diyos doon po na sila. Tama? Tumutuon po na sila. Pero magi lagi ka sa kabulahanan ni Kristo. Mamatay sa kao, musulod ka lang po, mamatay ka mo, ubad ka lang po. Amen? Ipadala niya yung Espiritu haron na ay makabiling na buhi. Nagwali ko mga itanon, nuli ko. Ang Ginoo, ano yung iman niya? Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Okay, kinsa may Diyos sa Israel? Di ba si Kristo? Diyos mo na dito, ano ba? Ipatay mo na dito. Dito mo na natao, pero ipatay, dahil mo na sa mihanan. Bagong espirituhan ng pusok, dili Israelita, di, o mga nagkaroon, gidawat na po niya. Pero kung namin mo, dilitin mo maminaw namin. Dito lang mo sa napagilid sa inyong naandang pagtulungan. Ay, wala, tipatihay na punta. Okay? Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, kinsa ipaampuan ninyo, anak ko, alam ka ninyo. Ano yan? Nagpagkat, ang Diyos sa Israel. Di ba? Kaya, basta sa itong patuloy na may kopya kung katoliko, ano yun? Tama? May kopya bang pastor na magpapahintas ko, na may ingon sila, kami yung ang Ginoo. May kopya. I'm sorry, may kopya dito. Isuko ko sa Ginoo. Kusaya sila. Katong nabiling buwi. Amen? Amen. Umingon. Kung magpabilin ka mo pagpuyo, pinhini-ini yung tao. Patindugon ko ka mo, o bili pakanon. Itanong ko ka mo, o bili ipon sa kanan. Di ba? Wala mo ipakaon na uupan. Ipatindog mo ka mo lingkod, di ba? Naamo ka mo nanurok sa kena diri na gani makintan. Tama? Barog na mo? Ano may baruganan? Ayaw mo totoo ng hulga-hulga, masirimunyas. Ako nakakita dito ko. Ako kinikisulti ninyo, bisan na nga nakakita dito. Di mas namutuwa ni kinanganan pa mo sa pagsimba o hangin. Wala itawag iyawaan niya. Wala. Kasi nakwali wala, hindi ka na yung diwaan mo pasunod. Ay, wala. Kita mo pinisulod sa yawa. Kinaiya. Gusto kita tama. Tama? O, nagawa lang po. Dili na po pala sa ulan. Oy, naano ko ang espiritu, dili ko sundan. Talang yun ako, baik gali ko. Ang tawag na, patindugan mo kamo o pili pagkanon. Itanong ko kamo o pili ito, no? Dili na ito, dili ba ito? Pero namin kabala ka, ulingon si Kristo, ipaulang ko sila, hindi. Kay basi, makuha pa rin sa mga dautan, kay nabukatan mo siyang anak, papulpulan, anak. Diba? Nain sa mga mga putlong diri ba? Makapamalan mo ang pamilya. Malagi kang gusto na sa tulangan patuloy ang mamatay sa tayo, makita kabulahanan, kay iwan mo si Kristo, kung masunod ka mo kalampasanan, yung cross, wala ka matalampasan. Manali ka rin. Sa kuwan, mas ano ang tanong? So, nanagian mo na po nagsama sa misilong niya. Itanong ko kamo o pili na ito. Nakapangkol ba kayo ka na ko ang kipahamtang kong katalagman ka ninyo. Kanawa ka rin ng kalibutan. Sa unang po, di ba tayo mga katalagman? Idawat na po ni before COVID. Idawat ako before Ginoo. Matang gilang ko ani. Hamak ko na, gilakan ako ang akong mga di. Oh, tanawa mo doon. Kamu ang tayo magsulti anak din sa puso. Ay ko santi, ay ko sa ulit. Gilakan ako na before Ginoo. Kaya nahigog pa ko. Ginoo, kaya nagtrabaho pa mo. Nahilo mo kita sa Ginoo. Mo galing nagsimba mo, kinahalo mo ang problema, ang simba, sundon. Kisa may yung disunod. Ang inyong pulpito? May problema ron. Nadatok ng ganin na siya. Ayaw na kamo kahadlok sa hari sa Babylonia. Di ba? Nabasa ko na, namatay na ang Babylonia. Mga pulang, maghalag sila pulang baka, isi-insi, isa ang pulang baka, na namatay na ang mga baka. Hindi tawhanon na baka. Naamo na sa Biblia, baka nawa na yung baka sa baka karon. Sila man yung mga nagwalis baka. Karon ako may nag-iyo. Tama?
Matay yung kuha ito. Magagyak na. Hindi na po ako naman tayo eh. Dahil yung mga dahil. Kung po ng bata ninyo. Hari sa Babylonia. Ayaw na kamo kahandok sa hari sa Babylonia. Pero langit natay na siya. Matulong. Kaya ako, nag-uman ka ninyo. Siya, wala kahandok ang tao. Mamulit ko. Dili ba ito ang ay ako magsultihan? Baka naman ka nakakita, pero nakakita ng pagutang-utang. Lugay kayo nang nakakita ng pagutang, dili gusto mo saksi. Kaya mo saksi, no, sila silang kagalon, mawalay nakita. Ulgaan man yung bunyag kasal. Wala ka rin, no, naay pastor ng mga pare, yung dawat ninyo, alito mo. Kaya dili mo kumakasal, dili mo po kumakunyag. Kaya bunyag, preparasyon ako ng bunyag, pero mo sa kalaya sa Espiritu, amen? Kubos, biyak ko. Si Kristo na paubos, amen? Amen. Nakakatos na paubos ka siya. Mga siya ang tinuod ng Pangulong pare, hindi pinilit sa tao. Pero pinilit ka, pastor ka man, pare ka, pinilit ka sa tao, nag-eskwila ka ng filosofi at theology sa ato pagpuison. Amen? Ayaw na kamong kahandok sa hari sa Babylonia, kay ako, nakuban ka ninyo, amen? Sa unar ko, kakampi na ko ang Diyos. Kuminon silang makapit o isulti, bilang natakatuig na alin eh. Tanawa ang simbahan. Pagkuhat o mga activities na daan daw, bilang pagkasunod wala na. Yan sige simbahan sa Diyos, sige daw. Pag-ampo sa Lord, sa mga Lord, so na, nagmando ka sa Ginoo. Wala, dili ka pwede magmando. Dili. Dili mo magigino, buhat lang mo, maano. Kasi dili na mo magsulti diha. Mubo lang pag-ampo ka, pasalamat. Kaya kung taas, bakit? Wala nang isulti ninyo. Pero dakahan ka isulti. Bantayan ninyo ni sila, magsuroy-suroy ni sa kabalayan, taas ang pag-ampo. Wala sa Biblia. Ayaw na kamo kahandok sa hari sa Babylonia, kaya ako napuban ka ninyo. Luwason ko kamo, ikan sa iyang kamot. Okay, luwas na ta. Yan, sige, pagkanin kasuko, ako ganyan. Mulipil ko muli ito sa tao. Wala magunay ng kibalo. Kaya may sa naabot na mo, pulti ko ko. Maita gila yung tao na. Karbogit no? Kaluyan ko kamo, o himuon ko nga malulo, nga maluoy siya kaninyo, o papaulion kamo niya. Ulit na ta sa? Ulit na ta niya? Gusto? Tama? Isa una, nag-yung ano, porte, nagkaroon, ang buba, nangita kaluwasan, nagbalimbanin, ang mga rin isa na din ang Diyos. Tama? Ulit na ta niya? Ulit na ta. Sige, nagkatuloy ko sa isipa-simpa. Ang ilang yan yung ikandokan na kanang murang balaod. Tama? Balaod o pagtuo. Ako ang Ginoo mo ay nagsulti nini. Ginoo nagsulti na ko ani isumula ko ha. Nanatakay ko kaniya. Ulipan mo kaya uniya, alagad ako niya. Ayaw ko ninyo palagara sa inyo ha. Pagtuuhan ninyo, ako nakakita ang Diyos ko nag-i-infirno. Kung ngayon sila na ako nila ang katawa, muna na nakuha ta sa tumutulungan. Nagsimba ang pula nakakita. Kasi pagtuunin mo sa Ginoo, mamanduan na to. Kapag mo niya, apan kamo nahabilin din sa Joda. O, mura ka sa Joda, nakakamukan sama kamo sa Joda. Ano? Diyos ang kanyang pangalan. Alam na inunang lampay na adin yung inunang pasukod. Masinuli mo natin ito. Dili, nag-akabiyat. Kinahanglan nga dili mo supil sa Ginoo nga inyong Diyos o pili mo dumili pagpuyo ni ining tao. Okay, ang dili gani gusto na ako. Bahala mo. Kaya ako nahandok ko sa Ginoo kanang mapol na gani ko kaya kung panggan sa nagsulti. Di ba natin ako rin natupa ka dili mo saksi. Ay, ingon siya. Nagmilagro na ko sa tinihi, pinaagin ako, pero pinaagin niya, piyak ka ninyo. Hindi ko din sila totoo. Tanawa na mga tao na nagsaksi nung dinig na kadinhin, pero naadin na nakita di mo saksi. Kaya di ka sa inyong agalon, sa inyong pulpito, kung makakita ko nung mamatay ka. Sa ito pa, wait dito, ito sulat na kita. Iputahan niya mo dito. Kasi pag doon nila, kamahanan ko. Wala mo kayo orasyon. Wala mo kayo gikwintas din yung habak-habak mo. Ganang cross yung habak-habak. Ipatay niyo si Kristo na kaya wala mo yung buhat. Ayaw ka mo pag ano man nga. Pagpuyo. Naikuban na din yung ano yung manang gulol kayo kung kinsa ka kung kakampiyan ni Papa Jesus. May mag-agawa o mga tawa. Huwag yan anhin ako din eh.
Yung ulo na po sila, magpapagasiga ang mata. Saan na? Ingon ko lang ikapunto ba? Nabay ba? Na magsuki pa ilundog sa mga anak? Dili, dili, mahimo. Di ba niya siya, ha? Pagpuyo, minsan, dili mahimo, dili puto dito. Dili magpuyo. Ayaw ka mo, pag-iwan. Dili mahimo. Wala, dili, ayaw ka ito. Dili mahimo, dili mahimo. Wala ito tinuan, magkakaroon. Wala nga, ngayon ko niyo, asa may kasto, ito na, bro, no? Ang akong ginaingon, kahura ang namunuan. Kung anaan sa gobyerno na alin ko, kahura na nanakala, sunday ng gawang binuhatan. Ako, dili ko mga sakit, dili man ko tag-iya sa kalibutan. Tama? Kaya kalibutan karon dili man iya sa Diyos o magkupaon sa kalibutan kaaway sa Diyos. Ato bawa ko'y katubod sa papunyag-punyag. Dito ta sa dinuwa, napan mo labaw niya, nagpapunyag-punyag, nalabaw pa niya, na maghubad sa sandalias, kini Biblia. Apan maghubad ko, nagpabilin mo sa ng pulpito. Apan ayon mo dito. Gusto mo ka mo mamatay, maghalban ka niya, pag-anto sa mo, bugal-bugalan mo, inom mo buang, magsulis mo lang ang kasulatan, sama mo ni Nazaro, sama mo ni Mo. Sama mo ni Kristo. Karang, iusay na sa inyo, ha? Bilang na luwas. Ako na isaktian. Huwag na kabulanan. Dili na matakabos. Nagpakakabos lang ta. Pagkaroon, amen? Kaya makakabos, makakaon naman. Magkakanlaw. Kita katulog ka gani. Napagaling ko. Sa anak ng mga kabos mo, pwede na mo. Tama? Mas naluwas itong mga pungkol at mga taong naasaratuhan. Pwede na mo diyan. Wala, di mo sa kabulanan. Sabi na, nagwali kang halandon, simba ka dito sa ina ng imuhang ipakita kung ikaw hinimbaw, ito, gusto. Pero sa hindi mo sabi, mga sinuli ng ibarilipit. Dili pa na makahugaw sa akong pulong, tama? Kaya naghuhog-hugo. Bisag na kainom ka na natulog ka, hindi ka hubog ka na. Kaya nagawalik ka na naghuhog-hugo. O, nagkingon niya, patuyang mo. Kanabutan ko, di ba? Kaya dito ba sa taong nautan? Di ba sa kusong taong, hubog ko yan. Mo na hubad na na. Sige, Diyos doon. Kaya nagsibak, as ayo, pakaruming nun, yung binuhatan. Klas kita taon. Tama? Sige mo, apostolito, sama ni Kristo, pabitay ka na mo, iputos. Sana, nagpan na. Pero ang iyong ilang na kanili ni Kristo, kinayahaya. Muna sila ang ari sa Babilonia. Maghalan o pulang mawakan. Kinahanglan nga magdakaw kami o adto pagpuyot sa Ehipto aron dili na kami mahiagom sa gubat o makabati o tawag sa pagkigubat o gutom pahuli. Abi ninyo na gutom ni na murag ka ng realidad na ito gutom o kahon. Ika na kabalong kita, gutom naman kita daan. Tama? Abi ni gubat sa buwan. Di ba nag-ikot si Kristo? Ismala, binuhan sa tao. Kaya padagan mo na sila gubat-gubat. Ano, naggubat na maging manasa na no? Mali hangit ni akong pulong daw, ismala, mutulisok. Yung talawag ka na nakatong mga relinguan. Bisa na akong gigikanan na rin ang pagkukul kay ko. Di na mo pagkulawan na magkunyag na pagkapali. Ay, naman ko ako karos pagkupali na sa kawayon. Tama? Usukot ba dahil mo, nga anak bunyag ninyo sa kinaiya sa una, gano'n na po na iyong amahan, wako ko balo sa iyong kinaiya, o sa mana? Steve Father? Mo nang nasa niyong simhan, puli-puli galing na, mo nang bigaon na babae. Bigaon mga ama, pipipili man diha. Yung amahan po mo diya, wako ko balo na, nawalaw kalit, dinanali mga salawayon. Nakaamin naman mo dito. Punta mo no? Ngayon na sila napunta kaya sila mismo di naman musulod sa langit. Yan, nagsulti sila ng kamod at sa langit tapos sila mismo di musulod sa langit. Yakot din mo sa impero, wala sa Biblia. Sa araw mo maluwas ko. Gutom, o gubat ko. Dahil naman gubat no? Mana ayaw mo pag-dibati ko. Bulbaan kayo ko. Kailangan din sila yung proud kayo sila tinubuan. Pwede din kung mag-dibati ninyo ha. Dibati mo na ako. Huwag basa-basa ka. Sulok-sulok ka mo. Yan, hindi nga na. Wala mo na ka-eskwila. Yan, lisa tayo na.
Pati kasukan. Ang Espiritu kung sunod na ako, upol ko, kaya okay, kita mo ng Diyos. Ako wala ko ikahong. Nagpakamatay ko, wala ko ikahong. Tama? Sa tuwing ng Kristo, bubiya ako, wala ko sa ikahong. Ang yawa, hindi makabutong na ako. Pero tungkol sa mga tao, mapahitason, wala ka nga lang. Ibasin. Sinutan sila sa Diyos. Amen? Kapugong ko sa Espiritu. Ano yung taong puhat din yung ibang dire? Kaya maluya akong pugong sa Espiritu para ibaran siya. Pugong sa sabatang na pagkaroon ng Diyos doon. Kung musulti ka mo ingon ini, kabalon mo gutom ka sa pagkaon sa pulong ini, pero busog na mo. Di ka na daw matapong ipagkaon mo. Nang mag-apo mong takas kayo. Kamu ingon ni ini, wala. Kung musulti kamu ingon ni ini, wala na. Ang Ginoo malabing gamahanan ang Diyos sa Israel nag-ingon. Okay, ha? Mamutig-ingon niya ganyan. Matay ko ito, musulti ta kung ni ini. Ang Diyos malabing gamahanan nag-ingon ha. Siya rin na, ikinom na ko ha. Sinuko mo ko, ulit mo man ko sa Diyos. So, ang isuko na ko sa Espiritu, tinali sa mong kasing-kasing karoon ang iwali ninyo, mo itong isaan din na niya. Pagpampo mo na ko. Tama? Yan, saan mo matumano ninyo yung nalumaw? Tama? O nga, mana mo, mga niya binasa. Kung mao ka na ang iyong gusto, na ilapo ko ka mo, mangayo ko samahan. No? Pero isugilo na ko ninyo, sa system, katulad niya, ano ba ito? Muna karon ang ihatag sa Espiritu na ko, sugilan ko ka mo kung saan ang ipakaon ka ng mga namin. Amen? Pulong. Kung mato kayo ka mo sa Ehipto, aron ato dito, magpuyo, hindi naman ito sa ito. Bago magulo sa rin, hindi sa amin na lang. Naraharas Biblia eh. May agong hinoon ka mo sa kubang sa inyo ikahandokan o sundo ka mo sa puto. Ibalik mo nito sa ito na inyong ikasilakan o onya mga matay ka mo dito sa Ehipto. Isunod ka mo sa kinainan sa Hodyo sa mga Ehipto na nagpagpuhan dito mo sa pinuhat sa tao. Di ba ang titlo sa Diyos ang ato kasing-kasing? Tama? Kung ganin mo diha, kung mo na yung makaluwas ninyo, mo na yung gibuhat diha, nakupor dito. Rehistrado mo sa ito pa, under mo sa gobyerno. Amen? Si Kristo. Eh kung magtukod ko kain simbahan dahil na relihiyon, kalaban mo lang ko mga relihiyon. Dili na hinondong anhin ako katugnain sa pagtulon ang anhin ako kung kaya sa Espiritu. Di mo ko mamunyan. Wala, asa mo dawat ninyo, pagkasala dito mo. Ang importante, anak, naalam mo'y rehistro, naamoy certificate na nagpamatuod sa ato ang namunuan. Sabi na mo ang itong gobyerno. Amen? Wala na kong ingon rin. Kaya may ingon ninyo nga, lagi ito ko, blessed mo lang. Bot na. Ano na nagpulat malagay mo, mga minyo? Dahil ko ba ganit, dagang mga manginon, kasal, pari o pastor, o di ka manangin silang kasal. Magtingala na kain naman ba na? Nagpulat mo doon ni Pater. Pulat mo doon ninyo. Kasi kung saan ang witnessa ninyo? Witness na nasa regalo? Bitawad na ninyo naman? Wala. Siniponyas lang na. Okay? Sabdan? Ako kinigigit pa kayo may sama na mga isutilo na po ninyo. Kung maong ka na, magpapo mo na ako, asa to pa, mga sa Espiritu, sama, naroon ako isugilo ninyo, kung saan na pag-solitin. Amen? Ang pag-solitin, sigaw yung taas na, ang po mo na, memorize mo na. Memorize na. Yung pag-ampo na, matuman ang pagod, umano na yung pagod, yung kabalo ko sa pagod, kawala mo nagkaon. Paano yung dikaon? Simba may noong dito nga, nabuhat mo po, nagluso-luso, nagalibong ka na. Basta na, contextualize. Piliin mo ba, pagod sa imong pagtulunan. Walang gusto mo magdibati. Ilog, simbahan, ikaw na sa Biblia, ikaw na sa Biblia. Ang problema ka mo, naigo mo? Naging mo ginawa ayaw magdibati, langay-langay lang na. Kaklaro, ang libro sa Diyos yung kasing-kasing. Ulit akong makaluwas, tama? Kanalang klaro kayo na. Gusto magod mo mong sip-sip, kasi sige mong buhat mong salat dito, pablisin ka dahil mo dito, paana na dahil mo simbal, dahil mo anong adlaw. Amen?
ang tanan nga buhato sa Ehipto mga matay sa gubat. Okay. Tama mo. Nagtuwa mo sa Diyos sa Ehipto, tama? Kinsa man? Diyos sa Israel, ito mo? Isulod mo niya? Sunod mo sa kasaysayan. Mag-atos mo ba niya? Ano man? Biya isa kanya na. Kapag abot sa Espiritu, biya mo. Eh, balik ni Kristo, isbalahay. Tama? Wala sa niya ang wala kong ipadala ng Espiritu. Payaon ko mo sa una. Pagbalik mo dili kanina lang, o di espada. Kaya tumanon niya ni Ingon, libuan mo katuloy kagalutan. Amahan! Ako ba yung kalutan? Pag-ubog-ubog mo, katubog sa kanan. Kaya maganda masaglawak dito sa mga tao. Malamon. Malam tayo. Amen? Okay. Wala kayo usa kanila ng maluwas o makaikya sa katalagman na ipahamtang ko kanila. O na akong iingon. Ito ako pagin sa naadok, pagin sa tuloy na ilinong ganda ko sa pakusunod. Okay? Masa kayo nag-iingon sa Ginoo nga makuha ng pag-ampo na to? Masa kayo dito niyo pag-ampo lang? Ay mo pag-ampo, simpa ko. Ang simpa kanila, musunod ka ni Kristo, boto kanina. Di ba? Kanina sa una na ako. Pagpaampo kami kanino Hirimayas, kung sultii kami, utuman kami sa imong suko. Nan, kung mao ka na, sultian ko kamo. Dahil sa ito ba, isimba, ituhan mo. Tawag ba? Kung tawag mo anak, yung kasi pa kung tawag ka, sikit pamalikas. Sikit papataas ka, ikaw Diyos na, ikaw sipiting bahon, ikaw maayo ka kinain, ikaw wala ka, bisyo, wala ka dito, pero ang imuhang baruganan, mapahitas o. Tama? Di ba ka mo biya? Gamay kang sala, apan mas puta yung gibayad. Tama? Bugya po no. Kamu sa unang katuloy ko, dako sala. Ano man? Huwag mo nagbasa ng Biblia. Ang mga pastor, dili kayo dako sala. Ano man? Nagbasa ng Biblia, kung wala na may bisyo. Gamay sala. Ako, mapapod na. Gamay bayad po. Parisyo? Katuloy ko, tapagtad kayo. Kaya gamit mo sa kabala. Pero, mas ako, mga mudool mo na ako, mudool. Ako, katuloy ko mo ko. Dako ka sala. Yang ko, dako ka sala. Kung ibayad ko, dako ko, tawag na ko ani. Ama ko na, grabe akong pangandoy sa kong pamilya. Kung nangandoy mo, mas dabaw ko nangandoy. Tama? Nawala ang akong pangandoy tungod ninyo. Tungod ninyo nakabus ko. Amen? Pero ipadakot ko sa Diyos. Ang Diyos naghatag na ko. Amen? Ano man, ipadakot ko? Sa una, nagubulan nila yung murasa, bidaran, diskuhan, bijukihan. Magin mo din ako. Kaya magin mo lang ako. Kaya, klaro magin ko ninyo, nga nagpuyo ba ninyo? Kamu na, mamugi ilagot, katulong nyo ang ibang sa inyo, ha? Bagong assign. Kaya magin mo na ako. Dari sabak kayo din nagkagabiwa, no? Inom, bijukihan nita na. Karon, dadato ino ako. Ano man? Ano man? Dadato ko, kay daghan ako naminaw na ko. Sa una, wala pa naminaw na ko to. Yung ipaminaw, mga soundsman. Nagawang tarong ko ninyo. So, mag-white dali. Isa yung ipaminaw. Ang? Isa yung isunod. Ang? Kinaiya sa gawa. Nakaran. Nadato ka? Nadato ko sa pagtuog ka mo ako kung palatuon sa ati sukidon mo kaninyo. Amen? Kadang biyak na pinagabi. Salamat, akong katawan. Pero ang pilit ng katawan, pilit mo po. Ako kadayon lang bro. Tutay, malangit ng doon mo. Pumagi mo sa Manila Saro. Bukan-bukanan mo, biay-biayon. Wala namang mag-ingat po ang ako na bagyapon. Ang Diyos sa Israel. Ngayon, ano siya? Sama ang akong kasuko o kapumot. Ipamangtang ko sa tanang katauhan sa Jerusalem. Sa awak ang Jerusalem. Parang linong-linong karon. Ipamangtang ko sa ang akong kapumot. Nanhak ka ninyo kung muadto ka mo sa Egypto. Wala ka rin. Wala mo ko nag-ingon na ang mga relihiyon ba? No? Ipakasal ko sa katuliko sa anak. Kasal ka ba na, Dre? Kaya balawan na sa yuta. Ano? Di ba na-rehistro mo? Kasi, balawan sa yuta. Ang balawan sa langit, sakra
minto. Sakram meaning balaanon. Dili gid kalimtan. Minto kasabutan. Ang testamento gisulat sa balaod sa tao. Vision, bailos, tama? Tama. Ang sakramento, nangamatay ang nagbuhat na ni Ana, si Pablo, si Pedro, pero nailuman din sa inyong paggamit sa akong mga gibalaan, sa akong pangalan, gigamit yung mga pangalan na nagbalaan. Sunda to sila. Sakramento, sunda to hanggang mapagkabalaan ng ano, nabalaan siya. Di kay pangalan ni utang diha, kalang dimulto. Ito. I'm sorry, my love. Kaya nag-ino ng Ginoo, ipahangtang ko ang mga kabalatman. Amen? Amen. O sa ganyan, ito pag alin, mag-apo mo. Matuman na yung pagpuan. Diyan, kung tumano ninyo ako mga sugo, sa tilit ang mga ayaw, wala yung Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagpuan. Dito sa iyong tatlin sila. Ito sa iyong pagpuan. Pagpaubos, pagpasayro kung ay kung gamitan, mahimo ka mga lang doon. Ayaw pagpataas, ayaw pagpasikat ko. Bago na yung pagbuot? Bulahan ka mong kapos, bulahan ka mong binaw-naw. Mubalik ako sa anak sa tao. Kapos usap siya, hindi siya lang doon. Ang mana ni problema ron. Wala ko yung katupad din sa kalibutan. Wala. Bili ako mahimong palik sa kalibutan. Kaya doon na yung mga alino sa tinuwag na palik. Okay. Mahimo kamong talan-awon o talahan malinihan kapungot na nga kaninyo kung mo ato kamo sa hito. Mahimo kamong talan-awon nga makahadlok o katawan kamo sa mga tao o ang inyong ngalan gamiton ingon na tunglo dili na dayon kamo makabalik diin dili okay. Dahil mo katawanan ninyo lang itong pagtulungan. Ako, di itulikan. Dahil mo katawanan ano? Kadok ka na to. Ang Diyos, nahadok ninyo sa balaon. Nahadok ka dilibod niya, ang dilikas. Muna, may nung nabalaoran ang saan mo na. Ayaw kahadokin, mga patay sa inyong lawas. Ang kadok ka ninyo ang makalakad sa isla. Wala sa Biblia. Kung naaman ka dito, na naghugaw-hugaw lang ka sa itong kinaiya, ka na nagkaon ng kawatay tuman, di ba nga nabuhat ko sa lahat? Klaro anak, sige mo kisimba, yan di makira. Pasag dai ang nag-iok, kung ilaning bukaduhan ni Nakwali, ang Diyos naman kita, nagsuko na ba? Kaya nagsuko, paninit. Kuyo kayo, amigo. Wala sila na malandong ro na yung mga naangalikitin na magaling mga mahak na liway klaro. Sama sa kilat sa pagbalik. Magaling ang sana yung ko. Siba? Natuman ka din magminyo anay na. Kami, bina na. Wala nang pasabot na kasalanan. Diba? Nakabalo naman kita na. Ang ako lang hindi ko sa mga kaibisan ako. Walang ibo kabalo sa yung pagbalik. Nag-iwan din siya. Ang mamata din ako. Ipasa. Dahil hindi sa ako, ako maluoy yun ko. Diba si Atlanta nga, gagmay pa akong bata, Atlanta nga kuwanta, may tribulation, pero akong giingon, katong akong giingon na ninyo, diba, inaniwan pag-ampo. Matuman ang imong pagbuot. Apan ang imong pagbuot, matuman, ano pa? Because Diyos mo Lord, tumangin mi Lord. Nag-ingon na ginubuhat na ko. Hindi na naginahangan, magsulti mo na ako. Muhatag manggali nung paano yung dautan, ang iyong amahan na dautan? Tama yun. Muhatag manggali Gustias. Tama? Tama. Kaklaro, anak. Inihap makita itong bukso. Hindi mo tamutuo na ang Diyos kung magbuhat ang maayo. Nakita ka niya. Amen. Nagpaabot mo mo ka, diin ka magtapok kinoon dito kay naida ng mga agila. Tama. Ako nagwali ng buhat kay kadaan daw kamo magdala ng duwa o puno mag-isot ka niya. Isot mo niya. Kung namin kayo kakul at tungo sa inyong kauban na pag-isapagkulin. Amen? Amen. Ako pa yung anak. Kaya naaman niyo ang templo sa inyo kasi. Amen? Amen. Tulda naman ako. Ako, grabe kayo niyo. Sakot mo.
Ako ang maningkikon, kaya ninyo magod mo brother. No, lay, o brother, iyan po, maybe. Isa ka lagi na mo. Kung imong isulti, amo lagi tumanon. Matuman imong pagbabato ganiya. Kung mao ka na, mao na yung isa at mag-ampo ka para mag-isa na kalimutan, hindi mo dahuno. Kaya tungkol sa mga pinili, magpupus-pupusan. So, dili mo. Ibalaan mo kung mga matatagdaw, amen? O mangayon ko sa Diyos, kung saan ba maagi, kung sa iyong isulti ninyo. Oto ganiya. Kung masulti ko niya, ang tao saan ang musuko. Labi na tayo agalon. Atau dia bukan jadi dia pemanasan jadi pemanasannya jadi mau dia sekali hutan ulang kali atau sekali hutan tama sila mahigong mawon man sekali hutan ka away si Diyos o niya gingan kung pagayot sila o kamo na siya gingan sila kamo nahapili sa Juda gidian sa Ginoo sa pag-adto sa Ehipto. Okay. Balik pa mo sa nanunan? Balik mo sa inyong pagputo. Ang relihiyon, tinago sa relihiyon. Dosa, sultihan ko kamo na makahimo kamo dakong sayo. Kung mabalik kamo sa nagpatuo kanino nga maluwas. Ang Espiritu naghibala na dinig kaninyo. Mubalik ka mo sa inyong naandan na pagtulunan na maluhos ka mo kung adunay tao ang mga ato kaninyo. Dakong sa'yo. Kaya nakinis ko lang ang Ginoo na pag-ato sa inyo. Pasasultihan ko kamo na magahimo kamo dakong sa'yo. Ipaato ninyo ako sa Ginoo nga ang atong Diyos o hiingan ako ninyo. Okay. Di ba? Isugo ko ninyo. Isugo ko ninyo. Sa isugo ko ng tambalan. No? Isugo sila. Mayas. Bakit yung pag-aambok yun sa Ginoo? Tumano lagi na ko? Ay yung pag ito lagi ni ikaw nakadulog sa Diyos. O karon. Ito mo kag-reflect mo ko. Naamo din ni. So, muato ko sa Ginoo. Sa dito na ko sa Ginoo, wala na yung nangita na ko. Wala akong mga kauban, sa una, islagbayan, di ako sa sipan, wala na, kamura. Amen? Sa dito na ko sa aman, wala na sila nangita na ko. Ako mga palindi. Wala na kayo. Kaya ipato mo ko sa inyo sa Ginoo. Dili mo makatos ko ito, mga sulay-sulay sa una rin sila pagkulusod na yan, nakapusis. Sige mo tumong-tupong na ko ni plik-plik-plik ko sa anak ko, bahala mo kung pusis mo. Nakakamala ninyo sa nga. Sabi na butong-tupong sa ko, ang akong ipong na yun, anong magpula ko sa espiritu, yung balat, bagay, tamami, na! Nalok, magaling ko sa Diyos, sila wala nakalok. Ay nagkalukan, katuwa kapatay sa ilang lawas. Tama? Kung wala ko rin pagtulo, naman ko nirilin na karon una uy sumpay ipampo ikaw ka dito anak sa iyo ang anak gusto mo ko sa espiritu hindi ko na ko naglaan nyo mahalaw ka tama mabitin mo ba ako ngihingan na isumpay pagkipalik ng pamatay hindi ko palihasan ng mga nagwani nga pag-uman na rin kumanan kayo sa oras na amen so amen ninyo wala mong kasabot unya mingon dapat sa unya giingnan ko pagayon sila kamo nahabilin sa Juda kamo dinhi didikan sa Ginoo sa pag-adto sa ito balik sinalo pagkunan dosa sultihan ko kamo nga makahimo kamo ako sa iyo ipaadto ninyo ako sa Ginoo nga atong hindi ako sa kong kalimutan o giingnan ako ninyo pag-angkop sa Ginoo nga atong Diyos alam ka na mo wala ingon sa ato na sa rin ang mo na nila tama? Ito na ninuli magpaangkop ka dito kaya mag-exam ka mag-aspasak ka diba? Ato ninuli magpaangkop ka sa maayon nito sakit amen? Wala ko naghatag ninyo tamban wala ko nagkorasyon ninyo wala ko naghatag ninyo nangayon po lang ko sa Diyos na maayo mo di ba mo na? Dito mo na ko di magpaangkop mo na ko so, manay na. So, hindi ka
kami sa tanan nga ibabuhat niya kanamo o buhaton kayo namo kini. Mo na ang gisugilon ninyo. Kung saan asa ito Biblia dahil sa Batiwan? Hindi ka po sa Espiritu, tutulan ko niyo sa kumatuuran. Tawa no? Yan. Ayaw mga lubog isugilon ng hakalingan, di ba? Di na natin ibalik kay mga katulugon na mo. Kali abot ang nagmando din, kalibutan ng imong katulugon. Tama? Karon, isultihan ko na mo sa iingon sa Ginoo kanako. Okay, di ba isultihan ka mo? Oo. Kisa itong wala na ko tayo. Mayabiin sila ni, kung tanong mo. Sige, paluhin ko sa inyo na anak na patuluhan. Mamatay ko dito. Manangin, tinong mo, pero pagkagi ka mo kaulahanan. Ayahay naman mo. Karon, isultihan ko na pa mo sa giingon sa Ginoo kanako. Amen? Pagpantay ko mga dili mo maigo ang apan ha. Apan wala ka mo mamati. O, hindi. Nireflect ko sa mga bituon. Sama sa panahon ni Kristo. Amen? Dosa, hinumlubig ini, mamamatay kayo ka mo sa buka. Yes. Kaya mabalakan mo. Bubalik pa gani mo sa inyong pagkabuang, kung mamari makaluwas dito. Patay naman sa inyong lawas, kung makakimo mo sa kabulahanan, kung musunod mo ni Kristo, magbalansan mo sa cross. Dinibalik niya, yan na inon ang mga tao. Tama? Katong mga tao maalamon mo, nagilain mo din sa minanan. Klaro no? Ikan sa bukid sa Carmel. Mga matay kayo ka mo sa mga matay mo sa mga. Tanawa ko naman ito, nag-away naman galing yung pagtotoo. Nag-away naman yung nasunod, Jesus nasa, nag-away naman yung bigsoon, kilalain ng mga reliyon. Tama? Wala ko na yung reliyon na giya na ang sapanan. Muna nga ito ko mga okay na namudawat sila na ako, pero ang problema, nagpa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 p
gutom o sa sakit dito sa nasod na inyong adtuan. Okay. Sa may nasod, mubalik ka rin mo dito sa inyong nasod. Ano man? Di ba naampun mo yung presidente din, ha? Tama? Napo may mga nagdala din, ha? Asa karon na nasod na siya pa nag-uli siya, tanan iya patanan. Mubalik ka rin mo. Napatay naman po ang hari sa Babylonia. Naghalad naman po ng upula nga baka. Isip-isip, ang maalamon ng ani, ang musuko na ko, saan? Kaya nagpapilit siya sa naandan ng pagtulunan. O sa salamat kaninyong ako mga katawan. Anaa mo din ka nagpaampo ka na ko. O sa isukidon ko kaninyo ang suko sa Diyos ka na ko. Kaya haron may katungod ka mong mangayo, kaya nagbuhat man ka mo sa akong mga suko. Ang amahan, ang anak ko ang balaang Espiritu Santo. Pulahan ka mo, kay nakailang ka mo ka na ko, o ganaan ka mo karon, nagahagubad ka ninyo, inyong kalinaw. Amen. Ang kalinaw, ibili ko lang sa kalinaw. Salamat sa Diyos. Sakit na. Pero mali tayo. Pero magpapilit yung gusto na ng pagtununan sakit mo. Magkaburuto mo kay gusto mo magtibati na ako. Kaya hindi ko magtibati ninyo. Ano man? Makasalan ako. Kaya makitibati, hindi na maminaw. Makita na pabor niya sa Biblia. Kung maigo na po, makita na po ang referensya. Makita na po na siya katikisim. Makita na po sa isang probinsya. Yung makita na po na ay mga writer na sila. Wala na. Ano ba? Ending na. Asa naman to? Ang wala ang kasulatan. Wala na. O siya, kung ikaw pag yung taas na yung pulpito. Wala. Ano, magdibati man ka. Dinig na sila, mapindi. Mga maayaw na sila manunti. Maulaw na sila. Dinig. Hindi na maulaw. Kasi naikot na kita sa dito. Wala niko. Wala na ikaw na po na hindi ka na maulaw. Gusto ko. Sa tagi mo sa ginawa. Sa nagkaroon sa kaputa. Wala ba rin? Buta ba yan eh? Na kami nagkasimba mami. Buta mami. Ano gusto ko ka? Satan ka. Abay mo na po mga buta ni. Gusto ko ani. Kagrabe na po nila. Nag-angkon. Nabalaang ang sipahan mo ni ang templo. Mo ni ang Biblia mo ni ang ipasihan. Yung gusto ko. Satan. Magkambasa. Di ko ba nung mabasa? Magwawali. Dili ka ba nung mo ani? Saan magsapot?
sa namin, no? Okay? Sakit? Ay, pasagawa ko ninyo. Pero hindi ko rin pasagawa, bahandik na po na ako. Hindi kamatay na ako, mamatay yung galing mo, inyo ng panampakan. Sabi ng pulungan ni Pacquiao na ko ni, makaya nila. 14 na ko ang panampak. Pwede mo ko ilisan nila din eh. So, ano ka ba daw? Pwede ba kung magtukod sa mga bahay? Pwede ba yung sinyong lugar na? Anong naamon din tungkol kay nakasabot mo? Wala tayong pulpito, wala tayong balakot. Di mo ako mamunyan, di mo ako mangasal. Malipay magaling ko sa mga pastor. Kailangan naman ako, murasiwan sila. Mayroon na sila, akay wala pa na ako. Paano na sa di ko mamunyan? Bili kong magpalabaw nila, naasa sa ubos. Salamat! May gabi ka na kung tanan. May gabi. Hindi mo bisa, pinasuko mo.